So what? In the future, yun ba? Ang ginulo nila yan, you're going to give it up. So that's why you cannot accept that kind of Gusto ko lang para maintindihan lalo doon sa itouch sa Pilipino mo. Kapag sinabing Palawan, binabanggit ba yung claim ng China is, Filipinos do Palawan as El Nido. Bawa na to. Pilang ikablisingan?